This is the Voice of Health, sharing health principles, inspiring healthful living, because a healthy lifestyle is medicine. Broadcasting every Monday, Wednesday, and Friday at 11 a.m. Brought to you by the Lifestyle Medicine team of Adventist Medical Center Manila, Health Ministries Department of North Philippine Union Conference, Adventist World Radio, and Hope Channel Philippines. Hosted by Miss Lady Mataya Dapat. This is the Voice of Health. Masigla at malusog na araw po sa inyong lahat. Welcome to the Voice of Health, trumpeting heaven's prescription that lifestyle is medicine. Sa araw na ito, ang atin pong mapapakinggan ay napaka-importante sa ating lahat dahil alam naman natin mga kaibigan, walang mabubuhay ng walang pagkain. At ang ating pag-uusapan ngayon, ano nga ba ang mga nangyayari kapag ang pagkain ay naiinitan? Ito ba ay mas nagiging healthy? Ito ba ay nagkakaroon o nagre-release ng mga toxins? Ano yung nangyayari dito at ano ang mangyayari sa ating katawan kapag kinakain natin lagi ang mga ganitong pagkain? At syempre, ang ating makakasama ngayon, isang eksperto pagdating sa mga pagkain. Isa po siyang registered nutritionist dietitian. I-welcome nating lahat si Miss Sharlou Joreme, or mas kilala sa tawag na Joy, Miss Joy Fajardo. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na naimbitahan po ako ulit ngayon dito sa ating programa. So, ang topic ko nga po this morning is about advanced glycation and products, specifically po yung mga dietary foods. Yun kagaya nga po ng sabi ni Ma'am Lady. So, ang question po ngayon ay, ito po ba ay ating kaibigan or foe? Ano ba sa Tagalog? Or kalaban natin. Kalaban, okay. Ayan. Is it a friend or a foe? So, mamaya, yan ang ating mga matututunan. At tayo ngayon ay sabayang napapanood sa GSAT Channel 37, Local Channel 45, at sa maraming Facebook pages tulad ng Adventist Medical Center Manila, Hope Channel North Philippines, at ganun din sa teleradyo, Adventist World Radio Luzon, Philippines, sa Hope Radio Toledo, Cebu, at ganun din mamayang 12 to 1 sa DWBL 1242 kHz. Mga kaibigan, importante talaga na matutunan natin yung ituturo sa atin ni Miss Joy ngayon. Kaya ang request ko sa inyong lahat, as usual, i-share nyo na po ang ating live stream program today. Pero bago tayo tuluyang makinig sa lecture ni Miss Joy, panoorin nyo po muna ito. F. Food and fluid is medicine. The taste of health and the thirst quencher. How long can you live with nothing to eat or drink? Several studies provide sufficient evidence. Plant-based nutrition involves eating fruits, vegetables, whole grains, nuts, and legumes. These kinds of food lowers your risk of heart disease, reduces risk of hypertension, helps in prevention or management of diabetes, prevents obesity and other chronic diseases. Water is among the basic needs for survival of humans, animals, and plants. About 2/3 or 60 to 70% of human weight accounts to water. Every cell, tissue, and organ of the body depends on water to work properly. Flushes out the toxins and waste, regulates normal body temperature, supports skin health, facilitates good digestion, provides protection for brain and spinal cord from shocks. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do all to the glory of God. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Nourish more, abuse less.
Food and fluid medicine. Isa yan sa mga letter na inyo pong matututunan sa dami ng pwede nyong matutunan sa Lifestyle is Medicine Intervention Program. Ang next batch po ay magsisimula ngayong Nobyembre, and I will put in the comment section kung paano po kayo makaka-join sa program na ito. Ito po ay isang 6 weeks online program, Tuesdays and Thursdays 6 to 9, kung saan ang bawat letra sa lifestyle ay inyo pong matutunghayan kasama ang mga eksperto sa Lifestyle Medicine Department dito sa Adventist Medical Center Manila. Okay, balik po tayo sa usapang pagkain. So, ayan nga po, Ma'am Lady. So, hindi siya ganun ka-popular, hindi masyado naririnig, kaya bago po sa ating pandinig itong topic na to. Although, ang studies, nag-start siya matagal na. Hindi lang siya ganun ka lumalabas sa mga Facebook or pag nag-search tayo. So, ano po ba ang Advanced Glycation and Products or AGEs in short? So, ito po ay diverse group of highly oxidant compound known as glycotoxin. So, pag narinig mo pala glycotoxin ay toxic. Yeah. So, they are produced from heat-processed food that contribute to increased oxidant stress and inflammation recently linked to the epidemics of diabetes, cardiovascular disease, and other chronic diseases. And yun nga, may nabasa rin ako, Ma'am Lady, nakakabilis ng aging kapag yung pagkain mo ay may AGEs, mataas sa AGEs. So, sayang yung investment sa mga paglagay-lagay sa mukha. So, ito kailangan talaga matutunan natin, mga kaibigan, kasi who would like to grow agad-agad, mag-age kaagad? Yes. So, makinig po tayo at i-share natin ito. Okay. So, yan nga po, naturally present siya sa food. Pero kapag may nagkaroon ng heat, processed siya, yun nga, tumataas po yung content ng AGE sa mga pagkain. Galing po ito sa Journal of American Dietetic Association. So next, alamin po natin ngayong umaga, paano po natin na-produce or develop yung AGE, and what are the possible sources of AGE, and lastly, how do we prevent the new formation of AGEs? Ayan. So next, so, dito po sa ating diagram, makikita nyo po yung AGE formation. Medyo malalim lang po siya, mahirap maintindihan kung titignan nyo lang po yung diagram. Pero, papasimplihin po natin. Baka po sa inyo, yung iba sa inyo narinig na yung Maillard. Ang spelling po niya ay parang M-A-I-L-L-A-R-D. Ang basa po ay Maillard. Maillard reaction or yung non-enzymatic browning na tinatawag. So, pag nakakarinig po kayo ng enzymatic browning, ano po yung pumapasok sa isip nyo, Ma'am Lady? Parang ang unang pumasok sa isip ko yung arnibal. Arnibal. Yung sugar na puti, tapos nung pina-brown mo siya. So, Ma'am Lady, iba po yung arnibal. Ang tawag doon, caramelization. So, amazing! So, almost the same, pero different po siya. So, iba po yung Maillard. Yung Maillard po kasi is a large heterogeneous group of compounds, so medyo malalim, na meron po siyang spontaneous reaction between reducing sugars or yung mga carbohydrate source and reducing amino group or yung mga amino acids or proteins. So, kasali rin po yung mga lipids and then yung iba pang amino acids. So, ayan nga, medyo mahirap siya intindihan. Pero in short, yun nga po, may browning na ang ingredient ay may carbohydrates and proteins na combination or proteins and fats combination. Maganda nga, Ma'am Joy, na nadidiscuss mo sa amin ngayon yung something new para sa aming lahat. Kasi talagang wala po akong idea dito, pero it's very nice na meron tayong matututunan. Kasi who would know, nangyayari pala to lahat sa kusina natin, sa bahay natin, hindi lang natin sure na yun na pala yung nagkukos ng, I don't know, marami tayong maririnig today. So, kapag nagluluto tayo, di ba, or mapadaan ka dun sa hospital, sa dietary, ano pong mga, di ba, gumagana yung mga senses natin? Ano po yung mga usual yung naiisip? Syempre, pag dumadaan ako doon, may maamoy ka. Tapos marami kang makikita doon sa counter. Ganyan. So, parang maglalaway ka kasi parang gusto mong, alin ba dito yung kakainin ko or yung titikman ko. Iba-iba, maraming senses na So usually yung present dun is yung sense of
smell. Yung aroma, kasama po yan sa Maillard reaction. Tapos, and then yung taste, yung iba po, mas matamis or mas maalat, o yan. So, ito, explain po natin ulit yung Maillard reaction. So, ito po sa illustration, nakita nyo po sa mga screen ngayon ay nagsastart siya sa non-enzymatic reaction ng protein. Ang usual po na amino acid is yung lysine residue. Yun po yung easily glycated. Medyo malalim. So, ayun, ang glucose, kapag po niluto natin siya, no, nababawasan yung tubig. So, yun po yung tandaan natin, nababawasan yung tubig. Yun yung pinaka-importante. Mas gusto natin may moisture. Kadalasan, ang gusto natin sa pagkain, crunchy, tuyot. Yung pagbata, di ba, gusto nila, usually, tuyo lang yung food. So, ayan po yung nangyayari kapag nagluluto tayo na may high heat, nababawasan yung moisture. So, meron po tayong mga stages na nangyayari. Meron po tayong shift-based, Amadori product stage. During that stage, reversible pa po yan. Pero kapag nangyayari po yan ng days, weeks, months, or years. Pero kapag po dumating na po siya sa stage na nasa AGE, yun po ay irreversible na, very stable na. So, meron pa akong time para hindi siya magpunta sa AGE talaga. So, marami tayong ways, practical ways para ma-reduce yung AGE ng ating mga pagkain. So, yeah, next. Ito po, makikita nyo rin yung Maillard reaction. So, ayun nga, sa coffee, Ma'am Lady, di ba? Very aromatic. So, grabe. May nangyayari talaga na Maillard reaction between that. Niro-roast yung coffee. Kasi may heat nga, mainit. So, yung amoy, mga amoy na lumalabas, nangyayari siya sa Maillard reaction. Ayan. So, ano po ba yung main factors na nagde-determine ang rate of AGE formation? Number 1 is the nutrient composition. So, meron po tayong 3 macronutrients, so yung protein, fat, and carbohydrates. Kapag mas mataas sa protina, mas nakakataas ng AGE. Kapag next is yung fat and then carbohydrates, how much more, di ba, pag kinombine natin yung proteins and fat. So, ano ba yung mga usual food? Usually, pinaghahalo natin proteins and fat. Yes. Kasi pag may fat ang food, mas malinamnam, mas masarap. So, diba? Ayan, yun lang. Nakakataas po siya ng AGE formation. Next factor is yung temperature and duration of heat application. Usually, mas gusto natin mas matagal, mas medyo masunog. Totoo yun. Kasi parang feeling mo mas masarap kapag medyo tostado or parang ayun yung parang mas nag-caramelize na nga, no? Parang feeling mo merong mas crunchy na part. Yes, yun. So, ibig sabihin mas mataas. Although mas masarap, mas mataas po yung AGE content ng food. Next is humidity, and then pH, and then trace metals. So, ayan. Next is ang 2 possible sources ng AGE. Meron po tayong internal sources and meron ding external. So, pag internal, endogenous po yung tawag. It is formed within the body. And then, yung exogenous is formed in the food. So, meaning to say, meron na tayo naturally na AGE. Pero kapag nag-intake pa tayo ng high food, mas tumataas po yung content. So, ito, sa next po na slide is yung endogenous AGE. Makikita po natin na pag pinagsama-sama yung proteins, lipids, and sugars, magkakaroon po tayo ng AGEs, and then, yung product po is yung CML and MG. So, yan po yung mga usual na nakita natin sa research ngayon. Kasi, Ma'am Lady, wala pang parang other basis. Meron lang ako nakita na table na nakalagay kung gaano kadami yung CML content or MG content ng AGE sa mga pagkain. So, wala pa talagang pinaka-guide following this, and I'm not sure if we have a test here in the Philippines na nagche-check ng rate ng AGE sa bloodstream. Tsaka parang naisip ko, Ma'am Joy, siguro parang nakakakaba din para sa iba, no, na ilagay yung AGE kasi nga matatakot yung mga bibili kasi yun pala, pag mas mataas yun, mas nakaka-age. So parang may negative ano siya kung sa marketing, 'di ba? Yes.
Ayaw nila yun. Ayaw ng mga tao na nakakatanda yung food. So, what about the external AGE? So, ayan, makikita po natin yung mga iba't ibang dry heat cooking. So, ano po ba yung mga sample ng dry heat cooking? So, meron po tayong grilling, broiling, roasting, baking, frying. Ayan po yung mga niluto sa boiling water or oil sa 100 degrees Celsius. Ayan. So, kung longer time cooking and then higher cooking temperature, high AGEs. So, yun po yung pinaka-gist niya. So, dapat alam natin kung ano yung mga ginagamit nating cooking method. Tapos, ma-maximize natin siya in a way na mapapababa natin yung AGE content. So, dito po tayo sa next is yung exogenous AGE. So, ito po is more on the lifestyle. So, kung makita mo, Ma'am Lady, medyo malabo lang, no? Yung carrots, naturally, meron na siya. So, how much? 10 lang. Okay. 10 AGE per KU per 100 grams. Ganun lang kababa. Pero kung titingnan mo naman, yung bacon, medyo lakayan natin. Ay, sorry. So, yung bacon, it's a whopping 91,577. Ganun po siya kataas. So, just imagine the difference. Same po silang 100 grams. Ganun po yung difference ng AGE content. So, consuming foods that are high in sugar or fat or highly processed substantially increases the levels of AGEs in our bodies. So, the dietary AGEs are naturally present in raw animal-derived foods, but grilling, broiling, roasting, searing, and frying propagate and accelerate new AGE formation. What else? About sa lifestyle, smoking and consumption of alcohol increase AGE levels in the body. What else? Medyo, ano tayo dito? Matatamaan. Sedentary lifestyle may also increase AGE accumulation in the body. So, yan. Tamang-tama, Ma'am Joy. No, kaya talagang, ibig sabihin, pagkain, yung lack of exercise or inactivity, at yung consumption ng alcohol and smoking, lahat yun bumabagsak sa lifestyle eh. Yes. So, yung AGE na binabanggit nyo po, yung nakakapagpa-increase ng AGE ay karamihan risk factors din sa maraming sakit. Yes. Kaya importante pala talagang alam natin kung ano tong mga to. Yan, di ba na-relate natin? Yes. So, ayan. It is achieved by cooking protein with sugar in the absence of water. So, yun nga, walang moisture. So, leading to formation of AGE. 30% of foodborne AGEs are absorbed when ingested. So, synthetic AGEs are added into foods by manufacturers, specially processed and pre-cooked foods. So, next, dito po sa next diagram, makita po natin yung endogenous and exogenous AGE pool. So, parehas po silang tumataas if high fat, high sugar diet. What else? Sedentary lifestyle, more on processed food, more on fried or grilled foods, and then low income. So, bakit low income? Kasi yung mga foods na nakakain nila mostly ganon. So, yung mga cheaper version or yung mga instant foods. What else? If may glycolysis, hyperglycemia, glucose metabolism, dito ancestry or kung meron ka sa genes, and then stress response. Magkakaroon ng health disparity and magkakaroon po tayo ng imbalance. So, yung steady state leads to increased AGE accumulation, accelerated aging, and earlier disease onset and complications. So, ayan, dito naman tayo sa cooking. Mahilig ka ba magluto, Ma'am Lady? Hindi. Hindi. Pero ano po yung mga go-to recipes? Okay. Ang go-to recipes ko, fried. Fried. Oo, pero good thing ngayon, may air fryer na. So, mas pinadali pa, kaya talagang mas convenient. Very convenient kasi frying. Lagay mo lang, okay na. Hindi ka Iiwan na mo lang. mag-isip. So, diba, pag cooking. Kasi, para ma-achieve mo yung gusto mo na lasa, aroma, and texture, it takes time. So, although it's not very convenient, pero for you to achieve that, yung mga napakasarap na foods, dapat talaga, you need to be patient, mag-extra. Alam mo, totoo yan. Even nga, pag nagla-lifestyle medicine kitchen, di ba, talagang nakikita ko yung turo ni na Miles, ni na Miss Eden, talagang
It takes time, kailangan i-prepare mo talaga. So, wow, kailangan talaga ng efforts para maging healthy and nutritious yung pagkain. So, aside from gusto natin, masarap siya. Kasi heat in cooking, nakakapatay rin siya ng mga bacteria na present sa food. Kaya, kailangan pa rin natin iluto yung mga food. So, heat has been used for treatment of foods to improve their safety, bioavailability, and importante sa atin, taste. Yes. So, in addition to these positive effects, overheating of foods can also provoke protein degradation and other deteriorative reactions. So, ito's based sa study nung 2010. So, yung mga nilagay kong pictures, Ma'am Lady, yung mga uso na mga luluto or mga chef. Kasi ako, Ma'am Lady, I enjoy watching cooking shows and then yung mga parang demo on how to cook this and that. Kasi I myself also love to cook. Wow. So, just by looking, parang naaamoy ko na siya. So, parang nainganyo rin ako magluto. Parang nakakatakam, no? Oo, pag pinapanood yung mga pinakita mo na yon. So, although time-consuming manood, pero kasi I enjoy watching kasi parang sa weekend, gusto kong gayahin. 'Di ba? Yung mga ganyang pagkain, masarap. Food body. So, eto, ayan, yung mga usong-uso ngayon, ako natatamaan din dito. So, nakalagay, dry heat cooking procedure promotes new AGE formation by greater than 10 to 100-fold above the uncooked state across food categories. So, ano mga uso ngayon, Ma'am Lady? Mga samgyup. Oo, mga bibilhin mo na lang, tapos talagang pinapahiram ka pa nung griller, no? Grabe. Oo, masarap nga naman, pero ngayon, we have to know na mataas pala ang naidudulot nitong AGE. So, kapag nagluto tayo, naamoy natin yung aroma. So, ayun nga, ibig sabihin, there is a spontaneous reaction between the reducing sugar and the free amino group, which is from the protein. So, next is yung moist heat cooking. So, ito po yung kailangan ma-instill sa atin ngayon. What is moist heat cooking? We have different kinds of moist heat cooking method. So, yung mga nilagay ko po dyan is poaching. So, instead of frying eggs, you can just poach your eggs. So, pwede po kayo mag-boil ng water and then add a little acid, which is vinegar. And then, i-mix nyo po ng onte and then crack open your eggs. Ayan, you have your poached egg. So, hindi po siya masyado ginagawa kasi mas time-consuming nga kaysa naman magluto ka ng fried eggs. Pero if better if you can try this, mas masustansya po siya and lower AGE content. Next is pwede pong blanching. So, don't forget when you blanch po, huwag nyo pong hahayaan na na-blanch nyo na siya, tapos na iiwan mo na siya. No, blanching, kailangan nyo po siyang ipadaan sa cold water or running water para po ma-stop yung cooking process. Kasi if not, may continuous pa rin po na process kasi may heat pa rin po yung food. So, if you want to blanch, para po preserve nyo pa yung other nutrients, yung i-ano nyo po sa running water or ice cold water. Ma'am Joy, can you tell us more kung yun nga, pag blanching, diba, nagpainit ka ng tubig, naka-ready na yung kung ano man yung gusto mong, ilubog. Itubog. Itubog mo dun sa tubig, yun na yung blanching, ano. So, hindi pala yung pagkatubog mo na ganon, diretso kain or, sige, iwan ko lang. Kailangan blanch. Mas maganda po, i-ano mo pa sa running water para ma-stop yung process. Kasi may mainit pa rin yun, dire-diretso pa rin yung cooking niya. Pero, kung gusto mo kasi, ang iba kasi sa atin, gusto natin medyo mainit yung food. Pero okay lang, kasi pag ano mo siya sa running water, onting wash lang, okay na. May onting heat pa yon. Pero sana, kasi yung ginagawa natin, okay na pag na-blanch na. Diba? O, dagdag oras pa, gastos pa sa tubig, diba naman. Pero yun nga, better, mas preserve po yung mga nutrients kapag inano mo pa siya sa running water. And then next is stir frying. So, usually frying lang Pero if you stir fry, meron po tayong i-add din na sauce para mas magkaroon ng moisture yung food. Yan, another. Yung stir fry naman, di ba, regular na gisa. Lagyan Tapos, mo lang po ng sauce. Lagyan lang ng sauce. Para may moisture pa. Yan. Kasi pag ginawa mo yun, mas matataas yung moisture content. And then, yun nga, hindi tataas yung AGE na. Next is, meron din po tayong boiling.
So, pag boiling naman po, different siya ng blanching. Kasi yung blanching yun nga, isa-stop mo yung cooking process. Boiling yun, mas matagal yung boiling. Although, mas matagal siya, may water naman tayo dito na preserved. Next is steaming. So, steaming, nauso rin siya ngayon. Like, marami ako nakikita na nagluluto mga steamed pampano or steamed yung mga, sige kung gusto nyo, siomai, mga ganyan, instead of frying. Dumplings, xiaolongbao, yan, sasarap, no? And then, meron din po tayong stewing, and then, meron, ano pa ba? Ayan. Pag sinabi naman nating stew, ito yung soup na maraming sahog. Okay. Sahog and sauce. Okay. Yan. So, in preparation of common foods under varying conditions of water and heat had a different effect on the AGE's content. So, again, yan nga pa ulit-ulit po ako yung frying, broiling, grilling, and roasting yield more AGEs compared to boiling, blanching, poaching, stewing, and steaming. Ito po, medyo may issue lang kasi hindi ko alam if yung iba okay sila ng microwaving. Pero But this study says that microwaving did not increase the AGE content. So, if nag-worry po kayo sa radiation or something like that, just make sure yung microwave nyo walang leaks. So, may mga leaking kasi na microwave din. Pag luma na, dispose na. Yes. So, what else? If gusto nyo po mag-microwave, try nyo rin po, pwede kayong maglagay ng may baso na tubig para magkaroon ng water. So, ganyan yung ginagawa ko, Ma'am Joy. Yan, very good. Kasi kapag walang water, nadadry siya masyado. Tapos Tigas. minsan, pag kilagat mo, ang tigas na talaga niya. Okay. So, alam niyo, try niyo po yun. Talagang may tubig dun sa loob. Ang sarap, parang bagong luto. Tama po. Tapos mapapansin mo na may moisture talaga siya. Yes. So, good thing about this study, sinabi po na hindi siya nakaka-raise ng DAGE content. So, if yun po yung concern, okay lang po kasi nakalagay sa study is hindi naman nakaka-raise. So, dito po sa table, makikita po natin yung mga iba't ibang food sample na ko-compare po yung dry heat cooking and yung moist heat cooking. For example, sa meat, like chicken and beef, usually chicken, what we cook is fried chicken, di ba? So, ang DAGE content is 5,828 KU compared to moist heat, for example, Hainanese chicken or tinola. So, 1,124 lang. So, for the beef, 7,479. Pag dry heat, ano ba usual yan? Samgyup. Pero kapag moist heat, like mga bulalo, lower. Although, hindi ko naman sinasabi na okay talaga yung mga bulalo. Pero, parang yun na lang yun yung kinain. if kakain ka po sa labas, diba, lesser evil, choose your ano na lang. Choose wisely. So, instead na ganong mga cravings, meron ka namang ibang option na lower ang DHE. So, what's next? So, yung tofu, Ma'am Lady, imagine, if i-fry mo, it's 4,107. So, mataas. So, if, pag moist heat, ayan, pag mga stewed tofu, ayan, 628 lang. Grabe, no? Ang laki ng difference, Ma'am Joy. So, malaki po yung difference kapag yung mga plant-based sources natin ay dry. Natawa ko kasi alam ko yung sunod mong sasabihin, potato fries. Favorite mo? Oo, Ako yan din nga nga yung eh. lagi kong sinasalang dun eh. Okay, pero okay naman. Kanina nasabi niyo po no about air-fried foods. So yung mga air-fried okay lang daw po. So later i-explain ko po other ways on how to lower down the AGE if you want to use air fryer. So ayan, pag starchy vegetables like potatoes, 1,522, and then potato itself, 72 lang. Di ba layo? And then, pag grilled eggplant, 256. And pag raw eggplant, 116. So, layo po ng difference, more than 100-fold. Alam mo, Ma'am Joy, tinititigan ko mabuti tong slides mo. Tapos nare-realize ko, hindi lang talaga pala sa sarap. Yung dapat na nating matutunan, mga kaibigan, ano? Kasi, pagkakain kami, without knowing all of this, wala talaga kami, Ma'am Joy, ibang pagbabasihan, kundi yung lasa. At wala kaming ibang iisipin, kundi yung masarap siya at nabusog ka, syempre. Tapos, in addition to that, may isip rin namin,
mas mabilis na nga to, mas masarap pa. Bakit ako maglalagay ng panahon para doon? Pero, ang laking difference. Yes, ang laki. More than 100-fold nakita naman natin yung contents niya, no? So, ang highest sources po is from the animal source, which is pork, chicken, cheese. So, poultry, fish, and egg. And then lowest is from the plant source, vegetables, fruits, beans, nuts, grains, and root crops. So, present lahat siya sa power plate, di ba, Ma'am Lady? Yes. So, lowest plant source. So, kagaya po ng sabi ko kanina, if you combine the foods na high in protein and fat, yan, higher palalo. So, kanina nakita niyo yung bacon, yung Big Mac, ang tataas. So, ang pag-combine foods like burger, cheeseburger, fish fillet burger, corned beef, mac and cheese, pizza, sandwich, ayan, yan yung mga matataas po na content. Grabe, yung mga nabanggit mo, Ma'am Joy. Ay, nako, common, no? Lalo na sa paligid natin. Ito nga yung mga laging naka-promo kapag ipapadeliver mo. Grabe. Kasi ngayon yung mga ganyang food, compared naman sa magkano yung, kumpara mo, Ma'am Lady, yung mga cabbage ngayon, isang peraso. 88 pesos. Imagine, ganito lang kalait. Kaya nga. Kaya minsan, yun yung challenge, no? Sa mga kababayan natin, ganun din. Yan talagang gusto mo maging healthy. No wonder, sabi, pag healthy daw, costly. So, kaya yun yung kailangan matutunan. Kung paano, healthy pa rin, pero na-manage mo yung price. Yes. Ayan, next. New AGE formation in cooked meat was inhibited following, ito good news, pwede naman. So, following exposure to acidic environment. So, ano ba yung mga usual acidic environment na ginagamit natin? It's like the marinades. So, ang marinades, dapat siya may lemon juice and vinegar or anything, something acidic. So, or calamansi juice. So, pag nagluluto tayo ng fried chicken, o kung gusto mo mag-fried chicken, para malesen, i-marinate mo. Alright. I-marinate mo siya ng, later makita nyo dito sa next slide, na lumabas, even 1 hour exposure to acidic environment, nakababa ng AGE content. So, dito po, yung A po is roasted for 15 minutes at 150 Celsius without pre-marinating. Yung isa, pre-marinated siya sa 10 ml lemon juice for 1 hour. So, makita mo yung 1, yan po yung raw beef. So, makita mo naman, sobrang baba. Pero kapag na-roast na siya without lemon or vinegar, tumaas siya bigla ng 500 or 600. Yung sa A, 600, sa B, 500. So, obviously, there is a significant change compared sa raw state. And then lastly is yung 3, roasted beef after marinating for 1 hour. So, ang baba ng difference, di ba? So, again, there is a significant change compared to cooked meat without marinating. Wow. So, di ba, just by marinating for 1 hour. Oo nga eh. Kung tutuusin, pwede mo naman talaga yun paghandaan. I-marinate mo lang in lemon. Madali lang yun, Ma'am Joy. Tapos, maliles na yung nakakatanda, mga kaibigan. Nakikita ko dito sa inyong mga comment, nakikita niyo po tumitingin ako sa laptop, di ba? Kasi inaabangan ko yung mga comments po ninyo. At meron dito, Ma'am Joy, nagtatanong kung ano daw yung AGE kasi hindi nila naumpisahan. So, ito daw po, sabi ni Ma'am Joy sa atin, Advanced Glycation and Products. In short, yung mga nainitan na pagkain, sa pagkaunawa ko, nag-release siya ng glycotoxin na nakakakos ng pagtanda. Kaya makinig kayo, mga kaibigan, kung ano yung mga pagkain na sobrang taas ng AGE, yun daw po yung nakakatanda. So, sige ma'am, diretso po tayo. Hindi lang nakakatanda po yung other metabolic diseases, other chronic diseases. Parang yun kasi yung tumatak sa akin. Kailangan iwasan to. So, yun lang po yung tumatak. Pero, yes nga, kung gusto natin bumata, yan. Kasi, kung mas fresh yung food, kasi, pag niluto natin sa overcook, diba, nawala na rin yung nutrients. So, yung logic naman po ng pagluluto, nandun na eh. So, ayan. So, ang healthy general population intake ng AGEs ay 14,700 AGE KU per day. So, ilan po yun? 14,700. Nakita mo naman po, ilan yung bacon? 91,000.
So, grabeng dami. So, people who consume a diet rich in grilled or roasted meats, fats, and highly processed food could achieve the EGE intake of excess of 20,000 KU per day. Ganun po kalaki excess. So, sa animal studies po na mga research, nasabi na consumption of AGE-rich diet is associated with conditions such as atherosclerosis and kidney disease. What else? Restriction of the AGEs prevent vascular and kidney dysfunction. Type 1 and type 2 diabetes improves insulin sensitivity and accelerates wound healing and lengthen lifespan. So, Wow. 'di ba, may So, others hindi pa. lang talaga siya Pampabata. Hindi lang talaga siya pampabata. Hindi lang tungkol sa nakatatanda or nakakapagpabilis ng aging, yung mga AGE na rich in food. Pero ito ay malinaw na malinaw related sa pagkakaroon ng sakit. Kasi tama, Ma'am Joy, yung binanggit mo nga kanina, 'di ba? Parang ano yung mga nakaka-AGE? Mga kaibigan, natatandaan nyo ba yung mga nakakapagpa-AGE, smoking, alcohol, inactivity, maliban sa food? Lifestyle. So, lifestyle. Ay, nako. Kaya talagang lifestyle is medicine. Sige po. Tuloy tayo. Ano pa, last sa animal studies, sinabi na reduction of the AGEs by 50% of usual intake is associated with reduced level of oxidative stress. So, yung mga oxidative stress, ayaw natin yan. Lalo na po kung may mga lahi kayo ng mga cancer. So, ayaw natin ng mga ganyan. So, how about sa human studies? Ang sabi po sa human studies, restriction of AGE's rich diet reduces markers of oxidative stress and inflammation. So, same po sa animal studies. And then, avoidance of the AGEs in food helps delay chronic diseases. Yan. So, what are the practical ways to prevent formation of new AGEs? So, ito na. Practical ways. Number 1 is cooked with moist heat. So, again, Ma'am Lady, ano nga po yung mga moist heat cooking method natin? Kailangan natin mag-poaching. Yes. Blanching. Boiling. Stew. Yan lang yung natandaan ko. Okay, Ma'am. meron din tayong simmering. Okay. Yan. Steam. Steaming. Okay. Yan. Very good si Ma'am Lady. So, what else? Cook in shorter time. So, ayan, tandaan nyo po ha, huwag masyadong matagal. And then, pagka hindi mas mahaba yung pagluluto, di ba, mas makakasave pa ng gas. Kaya wag pala iwan. Wag mo iwan, wag makakaiwan ng luto. At saka, ngayon ko na-realize, hindi maganda pag nasunog. Kasi, wala nang moist. Tatandaan ko talaga to. Okay, next. Cook at low temperature. So, ayan nga, instead of boiling, baka gusto nyo pag mas mababa pa na AGE, simmering na lang. Ayan. Pero pag kasi nag-simmer kayo, longer cooking time. So, it's up to you kung ano nyo po. Marami naman kayong choices na cooking method. Next is use acidic ingredients such as lemon or vinegar on meat sources. Okay. So, yung mga pinaka-highest po na AGE content, i-marinate nyo na. So, overnight. Or halimbawa, kung kayo po yung tao na prepare ng food ahead, like for the week, prepared na yung food nyo, pwede nyo na i-marinate. Wow. And itago nyo na po sa inyong mga freezer. Ayan, next, eat fruits, vegetables, grains, nut, and root crops, and limit intake of animal fat and protein. So, ayan. Yun pa rin talaga yung Doon pa rin siya pinakamaganda, bumabalik. no? Parang, hindi man tayo nag-lifestyle medicine kitchen ngayon, pero I think it's really wonderful na natutunan natin yung background nung mga pagkain na niluluto natin. Kasi, Ma'am Joy, alam mo, first time ko tong naintindihan. Kanina, before kami nag-start ni Ma'am Joy, sabi ko sa akin, Ma'am Joy, baka hindi ako makarelate. Ano ba yung AGE? Pinapa-explain ko na. No, sa hindi, Ma'am Lady, yan talaga yung term. Pero mamaya mako-connect din natin yan. And ngayon, true. And naintindihan ko nga na yun pala, kapag mas mataas nga ang AGE, hindi lamang siya nakaka-increase ng aging, kundi nakaka-increase ng risk for lifestyle-related diseases. Kaya, kung mas mababa yung AGE ng mga pagkain na kakainin namin, less yung sakit,
mas bata ka patingnan. Yes. Oh, 'di ba? So yun na napaka-bonus na lang, no? Bonus na lang nga yung aging eh. Ayaw mo na lang talaga ngayon magkasakit. And tama ka, Ma'am Joy, babalik pa rin talaga siya dun sa tinuturo nyo lagi sa amin, plant-based. Kasi 'di ba minsan ang hirap naman sabihin na mataas na ba yung AGE nito? Sige. Change ko na lang yung way ng cooking ko. Pero ang biggest ang best of the best pa rin, iwasan mo na lang. Kasi yung carrot, sabi mo 10 lang, 10. no? Tapos yung ibang food na pinakita mo, taas talaga. Eggplant. Oo. Wow. Mga kaibigan, I'll be waiting for your comments, and if you have questions tungkol sa ating topic ngayon on AGE, comment nyo na po yan, at magbabalik po tayo pagkatapos ng video na ito. Lifestyle is medicine. L is for laughter, the stress reliever. I for interaction, the friendly immune booster. F is for food and fluid, the taste of health and the thirst quencher. E is for exercise, the preserving power of motion. S is for sleep, the body restorer. T is for temperance, the key to balanced life. Y, your faith, the divine healer. L is for light, the energy giver. And E, environment, the lifesaver. Pure air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet, the use of water, trust in divine power. These are the true remedies. Indeed, lifestyle is medicine. Indeed, lifestyle is medicine. At ang letter F po dyan, food and fluid. At maliban po sa mga lectures na inyong matututunan sa programang iyan, meron pong mga cooking demonstrations na I believe ituturo po sa inyo yung mga paano pabababain, no? Yung mga AGE sa inyong mga kakainin para hindi lamang po kayo magiging malakas, malusog at masigla, kundi gwapo at magaganda. Kasi bumabata. Nakakabata pa lang pagkain, no? Baby face. Wow. So, tuloy po natin ang ating usapan. By the way, nutrition. Yung lifestyle is medicine po ay marami kayong matututunan. Hindi lamang po sa nutrition, kundi yung tinuro din ni Ma'am Joy na nakakapagpataas ng AGE, yung kapag sa smoking, sa alcohol, at saka yung sa inactivity. Lahat po yan, madadaanan din po sa Lifestyle is Medicine Intervention Program. And the next batch nga po will be this coming November. So habang may panahon, Ma'am Joy, would you like to tell us some more? At akin pong titingnan dito kung merong mga katanungan. Ay, basahin ko yung comment. May nakita ako eh. Sabi ni Kuya July, sabi niya, wow, talagang pampalusog na topic. Thank you, Ma'am Joy and Ma'am Lady. So, nandito po kasama natin si Claubecate Dioso, Narcisa Tazares, Buenafe Garcia. Thank you po sa inyo pong lahat. Thank you po. Opo, na nanonood. Si Ma'am Susana Panganiban, Ma'am Amelia Garcia, Eloisa Valino, sabi niya, always stay healthy, yan, and smile. Ruth Sim from Panabo, Alma Benoy, thank you po sa inyo. Thank you for watching Yes. Ayan. So, naghahanap ako kung meron tayong mga tanong tungkol sa AGE. Ay, ito na. Si Ma'am Ineng Makmal. Okay Yan. Sabi niya, okay lang po ba na once a day kumain ng raw food? Kasi po, sa gabi, raw food na lang kinakain ko. Breakfast and lunch, niluto ang pagkain niya. Raw food po na gulay naman, no? Gulay. Okay naman po, pero yun nga po kasi may iba pong nagagawa ang pagluluto. So, ang pagluluto po nakaka-save ng food, yung ibang bio availability na gusto natin na matanggal sa pagkain. Kagaya ngayon, Ma'am Lady, yung mga gulay, may mga pesticide na. Yes. So, just make sure na nahugasan po ng maigi yung pagkain. Okay naman po kumain ng raw. Pero I suggest po, kung hindi naman raw,
at least close to raw, pwede po kayong mag-blanching. Ayan. Blanching. Try nyo po, yun pong kagaya ng sabi ko kanina, iluto nyo po ng saglit lang, depende po, pwedeng 5 minutes, okay na. And then, i-run nyo lang po siya sa cold running water. At least po yun, almost same na po yung state sa raw. And mas intact po yung nutrients. And halimbawa, for example, gumamit po kayo ng mga, kung gusto nyo po makuha yung lycopene. Ang lycopene po, lumalabas lang siya kapag may heat exposure. Sa mga kamatis. So, yun po, i-blanch nyo lang po instead ng raw. So, ibig sabihin, ma'am, yung overheating, ayun, nakaka-increase nga, di ba, ng AGE. Pero yung mga nabanggit po ni Ma'am Joy, wag nating kalimutan, yun nga, poaching, blanch, stew, simmer, steaming, boiling, mga ganyan. Ayun, basta may moist, yun yung makaka-reduce ng AGE. Pero Ma'am Joy, na-aware ako natuwa ako dun sa sinabi mo. Ibig sabihin, may mga pagkain din talaga na kapag raw siya, iba yung nutrition. At kapag ininit mo, nagbabago yung binibigay niyang nutrients. Opo. Most especially yung lycopene. Okay. So, kaya nga po yung nakalagay sa mga packaging ng mga tomato sauce with lycopene. So, yun po, mas increase po yung lycopene content kapag po may heat. So, kung gusto nyo pong magkamatis, igisa nyo po na, or pwede po kayong magsarsado na kamatis, yan. Or haluan nyo po ng ibang ingredients. Okay po yun. So, Ma'am Joy, in general ba, masasabi mo na mas healthy yung mga may sabaw kesa sa mga tuyo? Yes, in general po, kapag iisipin mo naman yung logic, kasi kapag may sabaw yung mga pagkain, mas intact po siya, hindi, kasi paano ka magluto, may takip or wala? Depende rin kasi pag may takip, may mga nutrients na nawawala kapag tinakpan mo ang pagkain. Kapag niluluto. So, kaya sabi ko nga po, dapat patient ka kasi it takes time. Kasi mas mabilis nga naman iluto kapag may takip, di ba? Pero note nyo rin po na pag tinakpan nyo, lalo na kung yung material po nung ginamit yung pangluto is hindi high grade. Okay. Or hindi cooking grade talaga na. Yung mura lang ba? Yun po, wala po siya ng ibang nutrients and vitamins. Grabe naman. So talagang chemistry din talaga tong pagluluto na to. Ang daming nangyayari. Kaya no wonder sinasabi nila, yung lagi nating naririnig na proverb, food is, let thy food be thy medicine. Kasi kung alam mo pala kung paano siya gamitin, lutuin, kung alam mo yung, katulad nito, yung mga tinuro sa atin ni Ma'am Joy ngayon, parang less talaga yung makukuha mong sakit. Tapos magagamit mo rin siya para palusugin ka nga. Ano po? Grabe. Mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Weekend na naman at alam ko marami kayong pinaplanong lutuin ngayong weekend para sa inyong buong pamilya. I hope na meron kayong napulot na magagamit po ninyo starting this weekend para ang inyo pong mga pagkain ay mapababa or kung pwedeng nga mawala, hindi pala pwedeng mawala, Naturally present. Kasi naturally present ang AGE. Mapababa ang AGE content ng mga pagkain natin. Ma'am Joy, meron ba akong sunod na tanong? Kasi syempre, merong mga tao na hindi pa po kayang yung alisin po talaga yung animal-based na mga product. Malaking tulong na po ba or may impact na po ba kung parang once a day or dapat once a week lang or ano po yung dapat nilang gawin? Yun nga, para ang taas kasi talaga ng AGE ng mga binanggit nyong meat products kanina. Paano namin ma-manage yung lifestyle namin? So, kung hindi po talaga siya matanggal, kanina nalaman naman po natin yung reaction ng protein and ng fat. Kung hindi nyo po mapaghahalo, edi yun po, magiging lesser po yung content. Okay. So, kung isa lang po na mataas, kunyari, ang paghahalo nyo lang po ay wala ka pong ihahalo sa protein, at least yun po mapapababa po natin yung content. What else? Yun nga po, kagaya ng sabi ko, pwede nyo po siyang i-marinate para nga bumaba.
So, I understand, hindi po talaga madaling may tanggal. Kasi yun yung iniisip ko ngayon, parang, okay, paano ba namin, kaming mga nanonood, paano na namin ito i-apply? Kasi for example, Ma'am Joy, sorry to cut, pero iniisip ko na yung gagawin ano kung nag-blanch ako ngayon, tapos nag-boil ako mamaya, pero mamayang gabi nag-grill ako. Matindi pa rin ba yung effect sa akin nun? Palagay ko po hindi naman. Kasi at least yung dalawa mo na meal time, hindi naman naging dry heat cooking. Kasi baka naman ma-deprive mo naman yung sarili mo sa pagkain. Basta po alam mo po yung reason behind bakit mo siya ginagawa. I think mas may instill sa mind mo na mas maging moist heat cooking yung pagluluto mo. Kasi pag hindi mo po siya naiintindihan, more on, iniisip mo lang is yung taste. Yes. Hindi siya magiging effective or hindi mo siya mapapractice and maa-apply sa daily cooking mo. Kaya talagang, bumabalik mga kaibigan yung mga natututunan natin dito sa Voice of Health. Sabi nga, wag nga lang daw yung busog, kundi dapat may lusog na iniisip sa mga kinakain. Okay. So, alam ko po, it will take time for many of us na ma-apply at unti-unting mabago ang ating lifestyle. Pero wag po kayong mag-alala kasi kung kailangan nyo pong ulitin ang ating topic for today, ito naman po ay nandito lang sa Facebook page ng Adventist Medical Center Manila at ganun din po sa Hope Channel North Philippines. Ganun din po sa YouTube ng Hope Channel North Philippines. So, magandang mabalik-balikan. At bago tayo magtapos, syempre, ang pinakang importanting takeaway para sa akin, Ma'am Joy, yung nga po ulit, yung mga cooking ways na dapat naming bawasan at ano po yung mga ways of cooking na dapat naming mas gamitin. Okay. So, going back, meron po tayong two kinds of cooking method. We have dry heat and moist heat cooking. So, yun nga po, para mapababa, more on moist heat cooking. So, ano po yun? Poaching, boiling, simmering, stewing, steaming. So, yun po yung mga pwede nyong gawin. What else? Pwede, kung gagamit po kayo ng mga protein sources, pwede po kayong mag-marinate. And even 10 ml of acidic environment can lower down. And then, even 1 hour or even less, kahit 30 minutes marination lang, nakakababa na rin po siya ng AGE content. Meron pa po akong mga additional dietary modifications. Pwede po tayong mag-reduce intake ng mga processed or pre-cooked foods. Kung kayo po yung tao na on the go lagi kayong bumibili sa mga convenience store, as much as possible, baka po pwedeng bawasan na natin kasi mataas siya sa AGE. And kung ang diet niya po ay mataas sa full fat meals, what else? Mataas po sa meat, and then fried, oven fried, the broiled foods, butter, mayo, cream cheese. So, kung mahilig po kayo ng mga, actually, mga milk tea po na may mga cream cheese, ayan. Kailangan po iwasan natin. So, instead of, halimbawa, dine out po kayo sa labas, you have you need to choose wisely. So, instead of eating chicken breast breaded for 20 minutes, which is 9,722 KU, pwede na 90 grams lang. So, per serving is 8,750. Instead, you can pick chicken breast steam. So, may mga Hainanese chicken, mga steamed chicken, mababa lang po siya. Sa 100 grams, 1,058. And per serving, it's just 952. Alam mo, Ma'am Joy, parang nasa speechless ako, no? Sa mga natututunan ko today. Kasi grabe talaga yung difference. To the, 100-fold, no? Grabe talaga. Kaya mga kaibigan, agree ako sa comment na aking nabasa. Kailangan daw ng part 2 nito, Ma'am Joy. Ay, part 2. Oo, eto talagang sabi ni, wow, talagang pampalusog. Ayan nga yung topic. Ang saya ng topic. Sana may part 2. Ayan. Si Ma'am Victoria Navarro, hi Ma'am, kamusta ang iyong small garden? Ayan, sabi niya papanoorin niya raw yung replay nito. Ayan.
And good morning sa lahat ng ating kapaglaom watching from Toledo, Cebu. Marami pong salamat sa inyo pong pagsubaybay at sa pagtutok po dito sa ating programa. Mga kaibigan, if hindi nyo pa po i-share nyo po ang ating live stream program today dahil napaka-importante po nito na talagang dito ko lalong na-appreciate yung Food and Fluid is Medicine sa ating Lifestyle is Medicine intervention program. Mas nabigyang linaw para sa akin na kung bakit nasabi ni Hippocrates yung let thy food be thy medicine. Dahil pala dito sa AGE, content. Ano po? So, tingin pa tayo ng ibang mga comments. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan. Sabi ni Dr. Linda Varona, thank you, Miss Joy, for sharing your expertise. Sabi Welcome ni Doc po, Linda. Doc, and thank you rin po. Sabi niya, shared na to the max. Si Jaibi is saying hi. Sabi niya, Hi, batchmate. Sabi niya. And nandito rin si LJ Mangubat watching from Marilao, Bulacan. Si Coach Luena Manalo. Ayan, thank you Ma'am Joy for sharing. Thank you din po. Si Ma'am Marilyn Fonte. Ayan, sabi niya, thank you so much for this new knowledge, Ma'am Joy. And of course, AMCM Lifestyle Medicine. God bless you all. Si Rod Gonzalez Cel, watching from Sampaloc. Ayan, habang may time, gusto kong mabati ang lahat ng nandito. Hello po Ay, sa si inyo Ma'am lahat. Eden. Hi, Ma'am Sabi Eden. niya, uy, masarap daw yung spaghetti na niluto ko. Uy, gusto ng second batch. Oh, plant-based yun. Yes, may lycopene. Yes, oo. Tapos ito, si Lulu Alatit, thank you for watching. At ayan, ako, I hope mabati rin natin yung mga nasa radyo at saka mga nasa television. Pero kami pong lahat ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay sa amin sa araw na ito. Ma'am Joy, malapit na tayo magtapos. Baka may gusto ka pang sabihin sa kanila. Okay, so ang key takeaways po natin ngayon, alam po natin na ang nagpo-promote ng AGE formation sa food ay number 1, high temperature, and number 2, low moisture. So yun lang po yung kailangan tandaan. Okay. High temperature and low moisture, so yun yung iiwasan ninyo. So, ano ang effective strategy to limit new AGE formation? Number 1, brief heating time. So, kung nagluluto po kayo ng matagal, ngayon, shorter time, mas okay. And then, low temperatures, high moisture, and then, pre-exposure to an acidified environment. So, marami rin pong nabibili, pre-pack na rin ng mga marinade. Pero, better pa rin po kung, as is lang, like lemon or calamansi, ayan. So, hindi po kasi tayo sanay na nagmamarinate kasi Totoo yan. Sausawan tayo sa... sausawan na may kalamansi. Pero kung gagawa po natin na pre-marinate, mas okay po. And then, reduce intake of the AGEs. So, yung tanong po kanina, sagutin natin, is it a friend or a foe? So, ayan, endogenous and exogenous AGEs in excessively high levels represent pathogenic risk that have been linked to the induction and progression of many chronic diseases. So, eating habits and culinary techniques that prevent the formation of new AGEs are encouraged without compromising its palatability, satiety value, and nutritional composition. So, meron naman po tayong other options. Yes. So, why not? Yun na lang po yung piliin natin. Alright. Since hindi natin maiwasan yung AGE, kailangan na lang talaga nating bawasan ang ating mga intake nito. And balikan nyo po ang ating episode today kung gusto nyo pong matutunan ang itinuro po sa atin ni Miss Joy. Ang bilis ng panahon. Kailangan talagang paparto tayo. Okay. Dapat pala binibigla ko, Ma'am Lady. Maraming salamat po, Ma'am Joy. Thank you And po. thank you very much po sa inyong lahat. Let me end our episode with a short prayer. Let's pray. Lord, marami pong salamat sa mga pagkain na inyo pong ibinigay sa amin at sa panibagong kaalaman na inyong ipinagkaloob sa pamamagitan ni Ma'am Joy. Pagpalain ang bawat nakinig, ang bawat pamilya ng mga taga-subaybay at sana po protektahan kami hindi lamang sa COVID kundi sa iba pang mga karamdaman at patuloy kaming i-inspire kung paano i-apply ang aming natutunan today. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Alright. Mga kaibigan, marami pong salamat sa inyong pagtutok, pagsubaybay at pag-share ng ating mga episodes dito sa Voice of Health.
Patuloy niyo po kaming samahan Mondays, Wednesdays, and Fridays, 11 to 12, at sa DWBL, 12 to 1. Manatili po kayo sana lahat maging masaya, malusog, masigla, at pag nabawas ang AGE, gwapo at magaganda. Yan po ang paalala dito sa Voice of Health. At syempre, lagi niyo pong tandaan, your lifestyle is medicine.